isang ina. Mamaya, bibigyan ko kayo ng tips. Okay? May dalawang klaseng nanay kasi. Yung isa, is gifted talaga sila na hindi sa bulsa. Gifted sila dahil sa dugo nila is malakas yung gatas. Mayroon namang iba na mahina. So, like me, is blessing sa akin na super lakas yung gatas ko until now. So, 6 months na yung baby ko. So, hindi sukatan yung laki ng boobs mo sa pag-produce ng gatas. Merong maliliit na malakas mag-produce ng gatas. Meron naman malalaki na konti lang pinoproduce. Depende yan sa lahi nyo o sa genes nyo o sa kinakain mo. Okay? Tapusin ko lang yung workout ko. Hi! My name is Helen, a mother of a 6-month-old daughter. So, sa mga madalas nagtatanong kung bakit malakas yung supply ng gatas ko, i-share ko lang kung ano yung ginawa ko, paano palakasin yung production ng milk ko. So, ito yung mga tips na sana makatulong sa inyo kahit papaano. Tip number 1 is eat nutritious food. Number 2, supplement. Number 3, drink plenty of water. Number 4, stress reduction. Number 5, sabay i-pump yung breast. Number 6, warm water pag nagsha-shower. Number 7, exercise. So, yun yung mga 7 na tips na pwede kong maibigay sa inyo. Yun yung ginawa ko. Yun yung mga tips na yon. So, yung number 1 na food, so, madalas na ginagawa ko is padating sa food, is lagi akong may sabaw. Yung ulam ko, lagi ko na nilalagyan ng malunggay. Tapos, more on akong fruits and vegetable. Yun yung madalas kong kinakain. Tapos, pagdating naman sa number 2, sa supplement, ito siya. May bawas na nga siya eh. Ayan. Lactaflow. So, yun ang tinitake ko na supplement. So, yung laman nito is 500 mg malunggay capsule. So, ito yung tinitake ko madalas. Twice a day, morning and evening. Tapos, tips number 3 is drink plenty of water. Ako is as much as possible, more than 10 glasses ako per day. O kasi syempre, nagpa-pump tayo, nawawalan tayo ng water sa katawan, baka ma-dehydrate tayo. So, need natin mag-increase pa rin ng water. So, tip number 4 na tayo, stress reduction. Before ka mag-pump, dapat less stress. Iwasan mo yung stress para dumami yung production ng milk mo. Kasi nakakabawas daw yon ng milk production, ng stress. Tip number 5 na tayo. Ayon sa pag-aaral, mas maganda na sabay natin i-pump yung breast natin kasi mas marami tayong nakukuwang milk at mas energy dense yung napoproduce nating gatas compared doon sa alternate na pagbe-breast pump. Tip number 6 na tayo. So, pag naliligo tayo, mas maganda kung warm water para maganda yung blood circulation. Tapos, i-massage nyo na rin yung breast nyo, yung boobs nyo. Circular motion. Tapos, pag gusto nyo, isama nyo na din yung tip number 7 kasi ginagawa ko siya, yung exercise. Pero super light lang para, yun nga, iwas stress. Kasi, di ba, pa-breastfeed tayo sa baby, dapat iwas stress din siya. So, nakakabawas ng stress yung exercise. Super light lang, hindi naman kailangan hard. So, ako light lang. Body weight lang, ganun lang. So, yun. Sana yung mga tips na binigay ko sa inyo is makakatulong sa inyo kahit papaano. So, just to recap lang doon sa lahat na sinabi ko, na mga tips. Yung number 1 is yung food natin, eat nutritious food. Number 2 is yung supplement. Don't forget to buy Lactaflow. So, Mercury naman to eh. Pinopromote ko yung product namin. Tip number 3 is drink plenty of water. Tip number 4, stress reduction. Number 5, sabay ay i-pump yung boobs. Number 6, warm shower. And number 7, yung exercise. Thank you. Sana makatulong talaga sa inyo. Once again, I'm Helen. So, pag may mga
question kayo, comment lang kayo. So mga mamshi, may additional tips lang ako dun sa kung paano palakasin yung production ng milk natin. So laging tandaan na ipa-only latch natin si baby as much as possible. Saka lagi natin tandaan na laging dapat may laman yung tiyan natin before tayo magpa-latch kay baby or before tayo mag-breast pump. At dapat every 2 to 4 hours. Tapos, ipapakita ko na din sa inyo yung mga naipon ko na milk. 'Di ba yung una is andun sa, yung first batch andun kina mami dahil wala na akong mapaglagyan dito sa bahay. So, ipakita ko sa inyo. So, mga mamshi, ganito na kadami yung mga gatas na naipon ko. So, 1 month lang yan. 1 month and a half pata yung naipon ko. So, mayroon pa ako dun sa bahay dahil wala na nga ako mastakan sa bahay. So, nilagay ko dito kina mami. So, yan. So, ito mga mamshi, papakita ko sa inyo yung second batch ng naiipon kong milk. So, ayan siya. Thank you for watching mga mamshi. See you on next video. Bye!